17 barangay sa Calasiao, Pangasinan binahana dahil sa pag-apaw ng Marusay River. Narito ang report. Halos umabot na sa bubong ng kainan na ito ang baha sa barangay Lasip, Calasiao, Pangasinan. Pinasok na rin ng baha ang daan-daang kabahayan sa barangay. Sumasakay na sa balsang ilang residente dahil sa taas ng baha. Kaninang umaga, nirescue ng otoridad ang ilang residente sa barangay dahil sa lakas ng agos ng baha. Compared po sa nakaraang taon na baha, medyo mataas po ito at the same time mabilis po yung pagtaas ng tubig. Dahil sa nagpapatuloy na pagtaas ng antas ng baha, lumilikas na ang ilang residente. Lampas bewang na ang baha sa kanilang bahay, kaya pansamantala muna silang makikitira sa bahay ng kanyang anak. Biglaan, nagising pa kami ng alas 3 tapos nung 5:30 na nawala na yung mga tsinilas namin. O yun ang bigla ng pagkano niya. Kaya naghakot na kami ng ibang gamit namin. Sa monitoring ng Calasiao MDRRMO, umapaw na ang Marusay River. Sa ngayon, 17 barangay nang apektado ng pagbaha. May mga residenteng kasalukuyang nasa mga evacuation center. Patuloy ang pag-iikot ng otoridad sa iba't ibang barangay para makita ang sitwasyon o kalagayan ng mga residente. Sa ngayon po, naghahanda po yung ating tanggapan at ang buong lokal na pamahalaan po ng Calasiao. Magkakandak po tayo ng forced evacuation sa ating mga low-lying barangays. Kasama si Jing Dakanay, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.